nandito po kami ngayon sa SM. Ay, kasama ko. Nakalabas po sa wakas at nakapag SM. Tan. Sobrang init. Bawal ang nega. Sumatas mata ng ano ko ah. Aligan. Diyan lang tayo sa gilid. Mainit po. Hanapan kaya yung vaccination card natin, ano? Meron ka? Oh, dala ko. Kung minanap, meron din ako. Nabuti na kabakila. Kasi sabi ko sa'yo magpabaksin ka. Oh, di nakapunta ka. Sabi mo, hindi ka makakapunta rito. Hindi na ako magpunta. Sabi ko. Hello, James! Jollibee sa mata ng ano, okay. Dito na po kami sa loob ng mall. Saan ba tayo? Ay, nandoon. Kaya tayo nang. Oh, marunong dito. Ang tagal ko lang hindi nakapunta rito. Matagal sa akin. Greenwich naman yun. O dapat dyan si Jimmy sa manonood. Ah, gano'n. Tignan mo, walang bata. Wala na kasi nabawal. Pero nung pumunta daw sila rito, marami daw bata. Umiikip na ng mga... Sabi ni Edward kasi pumunta nga sila dito nung ano. Saan yung joking? Dito sa sabi ko. Tingin tayo ng hito mamaya. Mamaya. Mga tayo. Para hindi tayo... Hinahanap namin yung Chowking. Chowking. Baka na dun sa kabila. Inang. Dito nga. Saan ba yun? Nakalimutan ko na kasi. Ay! Saan? Doon nga, Tan. Tingnan natin ha. Hinahanap namin yung Chowking. Hindi namin makita. Na. First time. Tataya ako dyan mamaya sa loto. Pataya ako kay God sa Santa Maria na wala daw lumabas ng isa. Uy, yung paborito ko, nakikita ko. Mamaya. Bili muna tayo ng... Bibili. Where's that Chowking? Awan mo tan Chowking inang. Wala namang talking. Baka nasa Kabila. Ano, panay ano. Doon na. Baka nandoon. Ikutin na muna natin. Nakarating lang natin. Muna tayo ah. Nakarating lang natin. Mag-ano na tayo. Nahanap namin inang yung Chowking. Hindi namin nakita. Ayaw magpakita. Ayaw magpakita. Ako ba na ito ni Boy Negro na talagang magkakagulo. Kung hindi ka katitignan, siya nagpapakita oh. Mr. Donut na naman. Mr. Donut. Baka tingnan na natin dun sa kabilang Dito ano. sa kabila. Tagal ko na kasi hindi nakapa-ano rito. Sinang ang doon. Minsan. Ano nga si mamaya may sasabihin ako sa'yo. Bawal eh. Oo, mamay. Mura na ay sandan noon. Wow. Kasi sabi niya 60. Then, tapos may sinakay. Tapos may sinakay pa siya. Oo. Mautak ka. May sinakay. Parang tulong natin.
Ha? Hindi namin makita ang Chowking. 2,000 years later. Kain po. Wala, di po namin makita yung Chowking, kaya nag-McDo na lang po kami. Hindi McDo pwede is kasi ang life. bata, kaya dalawa lang kami. Kaya nga, bawal yung bata. Makita ni Jen, nagmado kaya oh. Nasasabi ko lang kay ate, hindi na ako nagsusukri. Habang soft drinks ka, Hindi na talaga ngayon lang na naman. Pagpunta sumasakit yung tiyang ko. masarado yung Chowking. Sarado yung Chowking eh. Order ka din po ano. Sa sa Max yun. Pwede yun. Kasi lutong bahay yun sa Max. Hindi, yung namiss ko dito yung sinampalukang manok. Saan, Hindi ko matanda niya na kainan namin nila Mario noon. Tulari yung kapon. baka kuya. Ay, wala pa yung kuya dyan. Baka Max yun. Kasi yun ang ngayon eh. Bawal naman kasi yung bata, kaya yung mga bata Yung ano mo, sa balong daw kumain kasi bawal yung bata rito sa SM. magpapaitan sila. Papalitan daw sila. Marami naman tao, Mainit pa. Kung nandito sinabog, siguradong yun, maging nasal. Inasal. May inasal na nga sa kakuan, San Pablo. Eh, mas masarap yun, rice. Bro, mahal na yung car San Pablo. Magkano ang San Pablo? Gandaan. Dati. Ang rice. Dati magkano lang? Sandan dati, dumas na. Tumas na. Hmm. Kasi marami kumakain kaya gano'n. Maalat yung ito. Magano ka eh? Ketchup. Ketchup ka na? Ito na ang taw-taw. Eh? Hindi mo type yung ketchup. Doon, ano bang ano mo? Ito, yun, Bibo. Tingnan Saan natin. yung biba tingin? Yung kinanay noon, 7. Ano yung bibaw? Realme. Ha? Realme. Yung 4999 yata yun, Bibo. Bibo yun. Bibili daw siya ng cellphone. Meron kami mga bagong release, yung Y76. Yung mga naka-promo kami ma'am, si Y33, Y15A, tsaka Y15S. May mga less pa po sila. Ito na po yung mas mababa nyo po ngayon, ma'am. Yes po, yan na po Ay. yung pinakamura. Pero kompleto na kasi siya ma'am. By case na, skin protector, charger, headset. Oh, 5.2. Kompleto na yan nung wala ka nang bibili dyan. Oh. Pero ito Ano? ma'am, may mga discount. Ano? Tingin muna tayo ng watching. Sige. Mamaya na lang po. Mamaya na lang. Maganda yan. Maganda naman yon. Yung kinanay noon, 4,999. Piso na lang bago mag
5,000. 5,2 yun. Kaya nga, 5,2 nga. Mas, ibig sabihin, mas malaki yun. Ay, Kaysa doon sa... Hindi siya nakabili at mahal. Titingin muna kami ng washing. saan tayo? Doon. Meron dito eh, ano eh. Saan ka na? Ina. Meron yan dyan. Doon banda yun oh. Siguro, sa ano na lang siguro ako bibili. Nang pinabili ni nanay, ay naan ho. Pinabili ni nanay ng mga tawag dito, kape. Oh. Pinabili siyang, binigay siyang pera pabili ng kape. Sukal din na siguro sa ano no. Oh. Sa Nasa'yo Balungaw. o? Oo, nasa akin. Ah. Sa Balungaw na siguro ako mabili. Ito, tingin tayo rito. Washing, ano? Yung washing yata. Ayun o, washing. Ito, yun. Tingnan natin. Ito. Installment yun. Ay, walang ano. Ay, ito oh. 5.99. Installment plan man tayo. Wala sila yung 7. Ito, 4. Tingnan mo ah. Ito na lang kaya. Walang ganito kalit. Na? Mas malaki yung sa, ano mo ano, yung bago, ay yung luma. Goma, mas malaki. Ano? Ano yan? Ano ba ang tatak niyan? Yun. Yan. Yung tatak. Ano? Yung sa akin, yung tatak na. Hindi ito ito yung tatak niya. Yun. Ano? Yung yun nga. Yung sa'yo din yon? Yung dati, On? ganito rin yung tatak niya yan. Ano? Maghanap ka. Yun na lang. Installment naman to. Ito na lang yun. Ito. 4.7. Ito na lang daw kuya. Ito na lang. Ito na lang daw kuya. Pa. Testing na. Yun. Ba't ito ba talaga yon ang ano? Ay, may sira yung takip nito. Ayan yun siguro ah. Ayan yan yung bago. Nakabili na si Inang ng washing machine at nahirapan daw siyang maglaba. Yun ang sinasabi kong ano, electric. Tingnan mo nga, ayan o, ang electric na sinasabi ko sa yung mixer. Wow. 1.1. Ito nga, ito yung sinasabi kong pang ano, inang bake. O, 6.7. Pang ano lang yan. Tingin mo na ako dito, Inang. Puntahan na lang kita dyan mamaya. Bibili ako rin. Titingnan lang, oh, 70, 90. Oh. Titingin-tingin. Baka may mabibili.
How much? 599. Ano lang to? Ay, plastic. Gusto kasi ng anak ko is gitara. Plastic naman pala yung nakikita ko. Ayun o. Plastic siya. Laruan lang siya. Uwi na po kami. Pabili na po kami ng washing ni Inang. Na, yayamanin. Naka-silver. Ha? Saan ba yung ano rito? Saan ba yung pagkahanan ka rin si Kwad sa tayo ng kape? Kuya, pwede po ba dun sa paradaan banda ng tricycle? Sa kabila po. Doon po. Ay, saan ba? Dito? Dito? Ay, nakalimutan na eh. Tama na. Halatang ko. Next time na lang. halatang hindi taga rito. Hindi alam kung saan. Babalikan natin yan dito yan. Pag-ipunan muna. Pag-ipunan mo, Anton. Kano lang yan? 5, ano? 2. 5 Oh, maganda na yun. Ng 6. Oh. 6, tapang 6 to, tapang kaya na naman natin yung iba. Uwi na kami. Nakabili na kami ng pinunta namin dito. Doon. Chai. Mana plated chai? Chai. Sa Balonggaw lang nga. Sa Balonggaw lang. Sa Balonggaw. Oh, baby bilan pa daw. Manong nga raw. Tuan kahit ang sige nga doon orayong manong kadagatangan. Dito po kami sa tricycle area. Tao. Hi. Munagkan. Sa maulaan. Ay mga talagang alam niya. Wow. Kasya ba yan? Bawi na kami. Lumatang lang kape man. Ay, Kape. okay. Oh. Oh, friend. Uwi. 2 oras tayo sa mura lang yung ano mo lang. Ni urmita pagi
few moments later. Tingnan po kami sa bahay. Oh, Inha. Ano po ng pera niya kung magkano na lang yung natira. Wala na. Hmm. Meron pa konti, dagdagan ko na lang pang cellphone. Babalikan po daw namin yung cellphone na Vivo. Oh. Hmm. May balak pong bumili ng cellphone. Washing daw muna. Yun na. Wata, baka mawala ng gas. Hindi wala na kung mabiling gas. Gas. Kaya may trabaho na pwedeng bumali. Hmm. Babalihan ko yung mga buto nila kung hindi sila magpabali. Hanggang dito na lang po ang aking video. Kung nagustuhan nyo po ang aking video, please like, subscribe, and click the notification bell. Thank you for watching, guys. See you to my next videos.